sa Kuya Jess. At kayo? Rocket! Ilan talo nyo? Panalo? Pare-pares tayo. Ano lang? Walang pagwalang. At court 2, finals for men's doubles C. Jefferson and JF versus Orlando and Rio. Jackson and JF versus Orlando and Rio. Finals for men's doubles C, court 2. 5 minutes. Kalaban. Dalawang na nakalaban. Si Kuya Jess nga ako, hindi na masyadong nagdadali. Pero kaso na yan. Oo, na umilit na lang pa sa ano lang sinalihan mo? Nagpapalitin ko kasi. Bali may second team ako, may 7 po. Tapos sa double copy. Ikaw, hindi mo alam kung kakainin na ba ka na kung maligat na ako tatlong beses na nga ako ng pulikat yan eh. Kaya. Maganda naman po ako like
On court 3, Perlita Cruz and Raj versus J.M. Pineda and Percy. On court 3, Perlita Cruz and Raj versus J.M. and Percy. On court 1, on court 1, Jay Lapita. Naglalaro ba? Sorry. Hold po. Alman Janga. On court 1, Maki and Bambi versus Nikki and Joel. On court 1,
Becky and Bobby versus Nikki and Joel. Sila Alan, 16 lang. Alam mo kung saan yung bola lahat. Sorry. Court number 6. Prince Ino and Kyle July versus Milo and Ice. Again, on court number 6, Prince Tino and Kyle July versus Milo and Ice.